Actually, hindi siya naka-box. Naka-plastic lang siya. So, kaya dapat siguro yung tawag dito, unplasticing. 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 Ano ba talaga? Basta, kaya siguro na ano, na... Hello, mga palangga! Sa mga ginpalangga, kag sa mga wala ginpalangga. Hi mga ka-fals! Hello mga ka-fals! Welcome to my YouTube channel! So ito na nga dahil may mga binili akong fashion jewelries. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung kahalagan o kahit sa mga murang bagay lang o kahit hindi siya gaano kamahal. Gusto ko lang i-share sa inyo yung kanyang kagandahan. Okay? So ngayon mag-unbox tayo ng fashion jewelries nga na binili ko. Actually, hindi siya naka-box. Naka-plastic lang siya. So, kaya dapat siguro yung tawag dito, unplasticing. Unplasticing. Oh, no! Ano ba talaga? Basta, kaya siguro na ano, na, kaya siguro kahit na hindi naka-box yung parcel o yung product, kahit naka-plastic lang siya, tinatawag siyang unboxing. Kasi, mahirap din kasi yung salitang unplasticing. Unplasticing. So, natin problemahin yan. Ang hirap din kasi, no? So, kaya, challenge ko sa inyo lahat kung ano yung pa yung dapat tawag dito. Challenge din sa akin. So, kaya, ready na po. Let's go! So, ito na mga kapos, bubuksan na natin siya. Well, actually, yung isa nga nabuksan ko na siya kasi sobrang excited ko. Alam mo yun, kahit sa mumurahin at maliit na bagay lang, appreciate mo na. Kaya ganun dapat, kailangan na rin, kahit sa maliit man yan o malaking bagay, dapat appreciate natin. Diba? Para sa love din yan eh. Hindi kailangan ng mahal ang pagmamahal. Hindi naman yan sa kung gaano kalaki ng bagay yung binigay sa'yo, kung gaano kamahal yung materials yung ibibigay sa'yo. Basta importante, may ibigay sa'yo yung kanyang pagmamahal. Yung pagmamahal na malaki na pagmamahal talaga, totoo. Yung hindi pike. Yung pagmamahal na kahit isan lang mo sa pawn shop, tatanggapin. Sana all. Okay lang yun mga ka-falls, kahit maliit umumurahing bagay man yan, dapat marunong tayo i-appreciate. Okay lang yan, basta yung kanyang pagmamahal ay totoo. Yes. At hindi pike. Basta ito na mga ka-falls, so yung unahin natin yung nabuksan ko, yun na nga yung nabuksan ko na, so unahin natin siya nabuksan and itatry. So ito siya, dalawa sila, yan, binili ko siya online, so kaya ito muna yung tingnan natin kung ano yung laman ng maliit na to. Actually, dito, yung una na to, yung nabili kong ang haba niya pero yung buko maikli. Yung nilalagay nila sa hair, yung fashion. Wow! So, buksan natin siya and itatry natin siya. Wow, ang haba lang ng hair. Ang haba ng hair, girl. Maganda to sa mga mahaba yung hair. Kaso nga lang, nagpaputo. Hindi na ganun kahaba yung hair. Haba ng hair. Sabi natin siya. Ang ganda no. Alam niyo mura lang to. Pero ang ganda. Haba lang ng hair. Ito ba dapat yung tamang paglagay? Yan. Ang ganda niya. Then next, earrings. Sumili kasi ako sa earrings na ano, na mahaba, tsaka basta yung anong tawag din yung dangling. Mahilig ako sa ganyan.
kulay is coffee. Kulay coffee siya. Ang ganda niya. Pang party. Tapos, pangatlo. Ito yung earrings na parang fish. Fish. Parang isda yung kanyang cortes. Ito. Siyempre, ilalagay natin. Hindi ko alam kung paano ilagay ito eh. Paano ba? Parang pang pwede siya pang ganyan sa sa tega. Pangkuha ng putol eh. Aray! Ganda niya. Meron pa isang natira, ito last. Yan. Subukan din natin siya. Kulay black siya kasi mahilig ako sa black na kulay. And then, uy, alam niyo, mura lang ito yung bili ko. Oh no! Ganda niya, super. O, diba? Kasi yung isa. Oh no! Paano kung post ko talaga? So, yun ang mga ka-falls, no? Wala na siyang laman. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. So, doon naman tayo sa isang box. So, ito na mga ka-falls ng isang box. Actually, yung laman nito yung ano, yung mga kwintas. Nagaganda kasi ako. Mahilig kasi ako sa mga fashion. Kaya, sa mga walang pera dyan, ito muna. Yes. Diba? Alam niyo, wala yan sa ano yun, sa kamahalan ng gamit, kundi sa nagsusuot yan. Yes. Ano mo naman yung mamahaling gamit, kundi naman bagay sa Yes. ito. Ay, bakit ko siya kayo? So, ito, yung muna, try natin siya. Dapat kapag alam niyo, napakahirap talaga kapag wala kang kasama. Walang, kahit pintas, walang magsusunod sa iyo. Oh no! O yan, sunod ko na siya. Ang cute niya, super. Then, tapos ito. What a card, parang free shipping card. Hindi ko alam basta ito, basta
sabi niya daw, bigyan ko daw siya ng 5-star feedback. Huwag kang mag-alala din na bigyan na kita. Yung, then ito, yung kwentas na ano ba tawag? Constellation necklace. Yes. So, yung Virgo siya, Virgo yung napili ko kasi August 23 to September 22 yung Virgo. Kaya September 6 ako, kaya ito na yung napili ko. Kaya ito yung dapat sa akin. Maganda lahat. Super. Kaya kayo kapag bumili kayo ng kwentas, payo ko lang sa inyo dapat meron kayo nasuot. Kasi napakahirap sa kwentas na mag-isa. Yes. Okay, tapos next. Oh, another Virgo constellation. Pero letter lang siya. Actually, maganda siya lahat ka. Mga couples, maganda. Ang ganda niya ba? Super. Meron pa. Life is beautiful. Kita ko kasi ito, siya, Korean lucky necklace. So, kaya napili ko to yung bird nito na parang angel kasi para may angel. Kukunin na natin siya. Super ganda niya lahat. Promise. Kahit mumurahin ko siya, hindi kayo magsisisi. Kayo boys, kung hindi naman kailangan mahaling dapat ibigay niyo sa mga girlfriend. Importante lang naman is kasi kahit mga babae, kahit maliit na bagay lang yan. Appreciate natin. Alam niyo yun, kahit peke lang yung mga bagay na pinagay sa amin. Basta yung pagmamahal niyo is totoo lang. Okay, so yan. Ganda niyo. Okay, meron pa. Meron pa isa. Ano to eh? One and star necklace to.
So yun na mga ka-falls, thank you for watching my videos. Don't forget to subscribe, like, and share. And higit sa lahat, click the